Yo, what's up mga ka-God Strength? So ngayong araw na ito, tuturuan ko kayo kung paano maglinis ng mga motor nyo. First, basahin nyo muna lahat ng body parts ng motor nyo bago kayo maglagay ng sabon sa mga parts ng iyong mga motor. Pagkatapos nyong basain ang lahat ng outer parts ng iyong motor, pwede na kayong magsimula na maglagay ng sabon. At bago kayong maglagay ng sabon, uunahin nyo muna ang harap ng motor nyo at fairings para maiwasan ang pagkalito at hindi kayo mahihirapan. Pagkatapos, pwede na kayong magsimula sa body parts ng iyong motor. Take note, unahin nyo muna yung itaas ng mga fairings nyo bago kayo magsimula sa ilalim para ay maiwasan yung mga dumi na magdikit sa basahan nyo at makasisira ng fairings nyo at makagasgas. At para less hassle na din, pwede kayong magsimula sa isang side muna ng iyong motor bago kayong lumipat sa kabila para hindi kayo mahirapan. At pagkatapos nyo na malagyan ng sabon ang lahat ng upper fairings nyo, pwede na kayo magsimula sa ilalim o sa mga singit ng iyong mga motor. At linisin yung mga ilalim at mga singit ng motor nyo, pwede na kayo magsimula sa pagbanlaw ng tubig. At guys, bago kayo maglinis ng mga motor nyo, dapat alam nyo din ang dapat at hindi dapat na mga parts na linisin at hindi linisin. Meron kasing mga motor na mas sensitibo kapag napasukan ng tubig, katulad ng mga engine, carb, at mga wirings ng mga motor nyo. Kaya sa susunod yung paglilinis ng mga motor nyo, dapat alam nyo na ang pwede at hindi pwede na banda ng mga parts ng mga motor nyo bago kayo maglinis. banlawan ang lahat
lahat ng outer parts ng motor nyo, hintayin nyo muna ng 5 to 10 minutes para bumaba ang tubig bago nyo linisan ng tuyong basahan. Kapag natapos nyo ng linisan at punasan ang motor nyo, pwede nyo na itong i-start para ang mga natitirang tubig ay bumaba at mawala na. Guys, naglagay na din ako ng all-purpose oil na singer para sa chain ko para maiwasan na din ang kalawang at pagtigas ng chain part ng motor ko. At hayaan nyo munang nakapremera ang motor nyo para maikalat ng chain nyo ang oil na nilalagay nyo. And that's all for today, guys. Thank you for watching my YouTube channel. Please like and share and subscribe para sa mga darating kong video pa na ma-share sa inyo. Ride safe and God bless mga ka-God friends. Thank you!